sa oras na ka? Kasi choke. Kami karon sa Unbo, alas 8 na, mga kami sa ko ang prinsesa at nakuha ko. Prinsesa. Kami rin tao din eh. Si Kuya, nga naghipo sa likod. Solo na mo ni nga pagkaroon niya mong exclusive. Ang intro sa ta in 1, 2, 3, and... Ayo deh, kita ikut. Ini aku tadi ikut sana. Saya ada foto kumpul gitu yang halus. Mantap. Yun lang. Crap. Pila gani? 140. 140? 140 na? Hindi. 150. Dawa ning manok ni. 140. Pag isa ka rice sa Unbo 140. Ani kada ko nga manok. In comparison sa kung kumo ara. Kita kan. Ilawan na to kung sa kalami. Ang ilang manok diri. Mama, terus kalami sa matapad. Nalibak. Baka na kung Ito, tiguang. Ito na pala. Dari nga ito na ay raba. Ito una. Kung makakita ka ni ay hanumdum ka. Yung ang mga nakaraan ay Joy. Naalala mo ba? Yung mga panahon na kailangan mo ng ano? Secret. Tagot-tagot ko si Sterling. Remember ka? Ulit-ulit na niya ati kwarta. Remember ka to? Kaya na yung gugod. Kubro si daddy na. Daddy Rondon. Ilawan na to ilang juice. Come on guys. Ayun na din nila. Diet ko din. Sa Facebook, ako nabasa. Ang sige ingon, lo, ang taba na ko. Pero, nakalimot ko sa sunod. Ang sa ganito. Ang sa ganito, nakalimot yun ko. Bako ba nang tugtog? Bala ko. Ay, nakalimot yun ko. Gago. Naya ko din yung mukha. Actually, napo din yung memories ng lugar. Alam mo, remember na ko, kaya makatawa ko. Ang sagdan ko niya, kung menu. Yung mga mga ako, naman din eh. May kwarto. Kaya wala na dahil, napulawan ko, nagawas ko. So, na kay Gol, na ako bising sa una. So, na na to. 2 years ago. I mean, Mga second lang din sa iyong kalami. yung ketchup do? Tago na nato ang ketchup. Wala si Bob. Ito ba? Dapat ito eh. So basically, dagko kay mga manok. Tapos, kaya lang mabilin sa manok. Actually, mas lamig diri. Mahal gamay pero lamig lang manok. Ami po din ang tubig. Lamig lang tubig. May flavor. Salamat lang. Salamat sa libre lang. Manarado na mo? Ay, isa sa manarado din. Libre mo ang Andrea ng oras sa day? Last call mo siya, sabi pwede pa yun. Salamat. Bye.